Bibi, today kakain po tayo ng chop suey. Ayan, at iniyaw na pusit. At meron tayo ditong Shanghai. Shanghai. Meron tayong suka. Makapudi ang drinks natin tubig. Makapudi, Bibi, bago po tayo kumain. Frame na po tayo. Amen. Ayan, makapudi, Bibi, malinis na yung kamay namin. Mangantam kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, kay Nina po, makanta na po. Ayan. Cheers. Summer na. Yes. Mainit na. Kay Nina po. Manganta na. Wow, laki ng pusit. Ay, ito. Hindi na octopus yan. Pusit. Pusit. Okay. Saman. Ano oras na ba natin pa? Ay, itong ulo. Ulo? Oo. Sa suka. Sarap nito. Yan. Ang una subo ay para sa inyo, Kapudi, Bibi. Manganta na po. Makanta mo. What? Naman. Suka to. Sabi tayo, ano? Ganito. Islam. Sasta. Sarap ng gulay. Naman. Masakit ko pa nga kang kakalang yung pusit. Ayan mo.
Mm. Sarap sa suka. Mm-mm. Yung iba sinasaw sa toyo at saka kalamansi na. Masarap din yun. Masarap din sa suka. Sarap sa suka. Mm. Inayos natin, Mike. Matatamaan. Sarap. Naman. Sarap. Sweet corn. Mm. Mm. Ang lalim. Aslam. Mm. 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 Dami nagpapa-shoutout. Kaya dito kong bilisan. Ang sarap sa Shanghai. May suka. Mm.
Grabe. Gulay yung kinain ko. Konting rice yung kinain kasi mas gusto ko yung gulay. May natira po akong pusit. Kalahati pa. Ang laki. Hindi ko kain ng pusit. Oo. Tama. Okay, mag-shoutout po tayo. Madami po kayo nagpapa-shoutout. Shoutout po kay Sonia Aranas, Elma Telebrico and family from Mindoro. Ayan. Jennifer Jimenez from Cabiao, Nueva Ecija. Villaflor Aquino from Bansalan, Davao del Sur. Maricel Basalo at sa mga anak niya. Ayan, sabi niya, namimiss daw niya yung mga anak niya. Nasa Saudi si Ma'am Maricel Basalo, Saudi Arabia. Annalisa Sabino, happy birthday sa asawa niya, si Ricky Sabino, sa February 26 from Guam, USA. Happy birthday po, Sir Ricky Sabino. Cynthia Retorca and shoutout daw po kay Christina Moya and Cynthia from Oriental Mindoro. Shoutout po. Jainra Lopez from Valenzuela City. Nilda Fernandez from Tacloban City. Tens Dalingding from Cotabato City. Marivic Mapa from Bicol. Crowy Dungka. Shoutout po. Rosario Cerribo from Lucena City. Anna Isme Mitch from Saudi Riyadh. Marites Barit from Quezon City. Teresita Figueroa. Joylyn Colorado. Lynn Rosuelo Sarisen from Turkey. Ayan. Shoutout po sa inyong lahat and thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ayan. Tita Olivia, shoutout po kaya ka. Tito Mac, shoutout. Ingat ko po palagi din. Tita Cynthia, Tita Nelly, Ate Janet Lumiba, Lloyds Discarte, Sisi Janet from Germany, Christina, Pretty, and Sir from Nanay Babe Kaluya, Shapa Baby Alison, Catherine Bugo, shoutout sa inyong lahat. And syempre Ruby Garsalia, Ellis Garsalia, Camille Garsalia from Nueva Ecija. Shoutout and we love you all. Yan. Ayan, makapudibis. At hindi puntagan kapit ng pusit Ate Albi. Kaya ang ganda kayo ng video, mi. Kita-kits sa susunod na po, ma'am. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi, mga